Ang ganda ng pagkaluto pa. Good morning mga ka-studio. Today, mag-outdoor cooking tayo ng roasted pork belly slab. Ito po, sobrang laki mga ka-studio. 5 kilos po ito. Mayroon po nag-sponsor sa atin mga ka-studio. Tsaka na-debone ko na mga ka-studio. So gasan natin to, tapos timplahan natin. Tsaka ilagay natin sa DIY oven natin yung ginamit natin nung naggamit tayo ng crispy pata. Congratulations po pala sa nanalo kahapon po ng 500 pesos cash. Ngayon po mag-reveal tayo ng another one winner. Kaya abangan nyo po mga studio. Tara, simulan natin itong lutuin. Liming! Dali, Ming! Dali! Yan mga studio, malinis na po ang ating pork belly slab. So nakunan ko na ito ng mga balibo mga studio kasi nag-shave ako dito kanina. So timplahan na natin to. Bago ang lahat mga studio, lagyan natin ng hiwa itong karne natin ha. Para yung timpla natin manuot talaga dun sa loob. Yan. Hiwaan natin. Siguraduhin nyo lang na hindi siya abot sa balat. So yan, ayos na po. Mayroon ng hiwa ang ating pork belly slab. So timplahan na natin to. Unang-una maglagay tayo mga studio ng asin. Tantsahin nyo lang na tama yung asin. Dapat hindi masyadong maalat po. Yan. Asin. Tapos himayin nyo. Siguraduhin nyo sa loob na mayroong asin din. So yan mga studio, tapos yan maglagay tayo ng black pepper. Yan. Tapos additional flavor, onion powder. Ini nauga naman na doon powder. Naugahan na mga studio. Ang onion powder. So, yan. Damihan natin. Tapos meron ding garlic powder. Uy, nauga po. Yan. Yan mga studio, masin ng mabuti.
Ang bango po. Hindi tayo gagamit dito ng mga real onions at garlic mga studio, kasi i-roast natin to ba. Isugba na to ni ba, mga tagak na to siya. Yan. Yan lang po yung timpla niya mga studio. Okay na yan. Tapos dito tayo sa balat. Sa balat mga studio, siguraduhin natin na malinis saka hindi siya basa. Siguraduhin nyo na hindi siya basa. Yan, okay na to. Papahira natin to ng suka. Silver Swan. Yan. Hira natin ng suka. Siguraduhin nyo lang na equal yung pagpahid yung mga studio. Ginawa natin to para maging crispy yung balat. Matatanggalin po mga studio yung langsa ng baboy gamit ito, yung suka ba. So ayan, after nyan mga studio, lagyan na natin ng asin. So ito okay na to mga studio. Raise natin ng mga 15 minutes. Yung iba mga studio, pinapasok po nila ito sa ref ba for overnight. Pero tayo hindi na natin to mamarinate ng overnight, kasi wala na tayong oras para dyan ba. So gusto natin yung isahang trabaho lang ba. Ganda po ng uling mga studio. Huga kayo. Ready na po mga studio ating DIY oven. Nilagay ko na to mga studio yung karne natin. Dapat tagatalikod mga studio, ganito po dapat. Kasi pinagprotektahan natin yung balat. So yan, mainit na po yung screen. Sobrang init to. Wow. Tapos luba na to mga studio. Yan. Balikan natin after 30 minutes. After 30 minutes mga ka-studio, ito na po yun. Check natin mga ka-studio kung ano nangyayari sa karne natin. Wow, ang bango na. Ayan o. Ka-red. Baliktarin muna natin mga ka-studio ha. Wow, ang ganda na. Sobrang bango po mga ka-studio. Yan, kulang ba to ng mga 1 hour siguro bago maluto. Takpan muna natin ulit mga studio. After 1 hour mga studio, ito na po. Okay. Wow, ang pula. So gusto kong lagyan pa ng additional hiwa mga studio para maluto talaga yung ibang parte ba. Maluto talaga ng maayos. So additionalan ko ng hiwa. Wow. Sobrang bango na po. Uy, nita.
Ang ganda ng pagkaluto pa. Kasi slow cook to siya ba? So super ganda po. After 2 hours mga ka-studio. Uy. Yan. 2 hours na po yung nakaraan mga ka-studio. Luto na po itong balat. Yung ilalim pala, yung balat. Yan oh. Wow, tamang-tama lang to mga ka-studio. Kunin ko na to dito. Yan. Luko kasi yan mga ka-studio, kaya siguradong yung ilalim yan lutong-luto na. Tapos i-work out natin yung balat na maging crispy po. Buhusan natin ng kumukulong mantika. Let's go! So ito na po mga studio, luto na po yung roasted pork belly slab. So check natin mga studio kung crispy ba ito. Itong tama yung ba pagkaluto yung ilalim nito. Kasi na-roast to ng 2 hours mga studio. Yes po, grabe, sobrang bango na po. Pero bago po ang lahat, gaya po ng sabi niya kanina, ito po ay sponsored and online collaboration with Vince and Nancy's channel. Sila po ay family mukbanger din po dahil minsan kasama po nila ang kanilang nag-iisang anak na si Jake. Ayan po, si Sir Vince po ay taga Rizal at si Ma'am Nancy naman po ay taga Panglao, Bohol. Siya po ay isa rin pong Bisaya. Bisaya po. Yes, at para makilala pa po natin sila ng mabuti, let's check this short clip. Pasok. Right here, bro. Look at that, guys. Sa inyo guys. Hello, Ka-Studio! Kami po ang Vince and Nancy's channel. Inimbitahan po namin kayo na sana suportaan nyo rin po ang aming YouTube channel katulad rin nila Bisaya Studio na nagmumukbang rin. Maraming salamat! Maraming salamat. Kita-kits sa channel namin. Daghang salamat! Sobrang sarap din po ng mga pagkaing handa nila po. Sana po ay suportahan din po natin sila. Please subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos nila po. Maraming salamat po Sir Vince at Ma'am Nancy for this online collaboration po. Maraming salamat po Sir Vince and Ma'am Nancy. Yes. So yan mga studio, simulan natin to kasi gutom na din kami. Ang tagal maluto, no? Pray muna So tayo. at saka po, mag-reveal kami ng second winner po pala. Mamaya. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po. Yan. Testingan na to eh. Okay. Tabi ko na to. Tabi yan, no? Meron po kami ditong 2 pipino. Yan, no? Check natin yung crispy mga studio. Pero kawan na po gano'n? Nit-nit na po yung paligid. Madilim na po yung Sobrang init paligid pa po. namin. Wow. Grabe, sobrang bango po. Tiin natin, no? Yan, no? Grabe, kainit pa. Init po. Hindi mo. Thank you pa. May suka din nga pinakurat. Yung loob po, sobrang juicy po. Kain na tayo. Na po, kain po tayo. Kain po tayo. Sarap ang. Humuk yung lang mo.
Sarap ng timpla sa ilalim pa. Meron lang crispy pero konti lang ah. Hindi masyado po. Grabe, nag-aso-aso pa eh. Sobrang sarap ng kuan mo. Lambot no? Kain ba tayo mga kastudyo? Kain po tayo. Ay langaw. Pasensya na po sa langaw. Si Sir Vince at Ma'am Nancy po ay mga Pilipino po sila pero naka-base po sila ngayon sa California po. Opo. Ang buhol sa ilaha duor kay na dire sa Cebu. Yes po. Nay sakyanan dire sa Cordoba duor kay yun mga 30 minutes pa. 1 hour. Parang ganyan. 30 minutes to 1 hour buhol na ata. Yes po, doon po sa dulo ng Roro ba? Meron pong port doon, papuntang Bohol. Parang smoke siya bang dating ba? Nasahan ko dito yung smoke no, flavor no, parang barbecue style ba. Yes po, sobrang bango niya po. Saka malambot yung ilalim. Malambot. Yung iring day pang. Anak po rin. Ini mga anak mo. Yung pusa po, dinala na po niya yung mga anak na dito. Ang sarap po ng ilalim. Hindi namin na perfect talaga yung balat no. Yes po. Ay. Daming malapit na langaw mo. Next time po magdadala na kami ng kandila. Ito talaga pa basta outdoor ba no? Busy kita sa langaw anida. Ang kat-kat ng iri mo, tapad na ako. Ingay ng aso mo. Alam siguro niya pa na kumakain tayo.
Huwag mo natin kalimutan mga studio after this video po. Vince and Nancy's channel. Yes po. Premiere rin po sila mga studio. Pasensya na po kayo sa aso mga studio. Pusan ko mang. Hindi pang. Sarap po mga ka-studio. Ulitin ko po mga ka-studio yung kakulang po namin ngayon po. Vince and Nancy's channel. So puntahan po natin mga ka-studio, 7:30 po yung schedule na naghanda din po sila ng masasarap ng pagkain po sa California po. So abangan natin yan mga ka-studio. Maraming salamat po sir at ma'am for this online collaboration. Maraming salamat po Sir Vince and Ma'am Nancy. Tsaka ito na po mga ka-studio yung second winner natin sa Christmas parapol po. December 3. Si Ma'am Winfield Maria. So yan po yung nanalo ngayon. Congratulations po Ma'am Congratulations, Winfield Ma'am. Maria. Winfield ano? Winfield Maria. Yeah. Congrats po Ma'am. So ilalagay po namin dito yung screenshot mga ka-studio, tapos i-message lang po namin si Ma'am. So that's it mga studio for today's episode po. Medyo madilim na po mga studio. Nabutan po kami ng gabi. Next time lang po yung shoutout namin. Naganda sana kami kaso ang dami na pong lamok. Yes po. So pasensya na po kayo. So paalam na po kami. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye bye.